Welcome back to MTS channel! Ang lulutuin natin ngayon ay cheesy bacon egg sandwich. Pwede itong pang breakfast at pang merienda. Inspired ito sa TikTok. Tara, start na tayo! Ito ang ating mga sangkap. 2 pieces eggs, butter, a pinch of salt and pepper, sliced bacon, 2 slices of bread, 2 slices quick melt cheese. Ngayong ready na ang ating ingredients. Start na tayo. Una, prituin muna natin ang ating bacon. Low fire lang tayo. Yan. Lagay na natin ang ating bacon. Yung luto ng ating bacon, scrambled naman natin ang ating eggs. Ilagay na natin ang salt and pepper. Ilagay na natin ang butter. Low fire lang. Ngayong tunaw na ang ating butter, ilalagay na natin ang egg. Di-deep fry na natin ang ating pan. Isa. Dahan-dahan natin silang i-flat. I-overlayer natin ang egg. Then, maglalagay na tayo ng quick melt cheese. Sunod ang bacon. Then, sasara natin ito. Yan. Tama lang kanyang pagkaluto. Pwede natin siyang i-flip sa kabila. Okay. Ayan, luto na siya. Natunaw na rin ang ating cheese. Ayaw naman nating masunog yung ating bread. Kanya tamang-tama lang ang kanyang pagkaluto. Ready for plating! Merienda time! Ito na ang ating finished product. Very quick and easy to make. Merienda na tayo. Oops! Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you next vlog! Bye!